Ang tunay na kahulugan ng born again o muling kapanganakan at paano rin ito nagagamit ng kasamaan o ng invisible na kulungan upang malinlang ang karamihan upang pakinabangan, kontrolin at gawing laruan. Mapagpalang araw at muli ako nga pala si Robert, makakatulong mo na magising ang pangunawa mo o magising ang espiritu mo o makilala ng buo ang sarili mo at maunawaan mo ang purpose mo dito sa mundo. Napakaraming individual ang ginagamit ang salitang born again o muling kapanganakan sa hindi maganda. Baka kasali ka na rin sa kanila o nagagamit ka na rin nito, kaya't maging aware ka talaga. Ano ba talagang ibig sabihin ng muling kapanganakan o isang born again? Paano ito nagagamit ng visible na kulungan o mga ilang individual upang manipulahin ang kapwa? At itong simpleng paliwanag ko ang mumulat sa pangunawa mo na malalaman mo, makukuha mo kung ano ba talagang ibig sabihin ng muling kapanganakan o born again. Ang mga kasulatan ay nandyan ang ibig sabihin yan na maganda at hindi maganda. Ang kasamaan ay sumasakay talaga yan sa kahit saan. Kapag hindi mo nabuksan ang sarili mo upang unawa mo ay lalo kang mapapasama o lalo kang malilinlang ng kasamaan. Kaya't kailangan mo talaga itong malaman at maunawaan. Unang-una, sa mga nararanasan mo sa sarili mo at nakikita mo sa palibot mo upang maunawaan mo ito. Bibigyan kita ng kaunting paliwanag. Umpisa pa sa pagkabata mo, napakarami mong ginagawa, di ba? Nagagaya kung ano-ano ito. Na minsan nagdudulot ng hindi maganda sa sarili. Ayaw na yung napapagaya ka sa kung ano-anong napapunta ka sa bisyo, o paggawa ng hindi maganda, pagnanakaw, o napapariwara, o pagsama-sama sa mga kaibigan o mga kabarkada, o kasakasama na gumagawa ng hindi maganda. Yang mga ginagawang yan, ay kahit hindi mo yan isulat sa kasulatan, hindi galing sa kasulatan, alam mo yan sa sarili mo na masama talaga yan. Di ba? Pagsasalita ng hindi maganda upang sirayan ang kalooban ng kapwa. So lahat ng mga yan na nangyayari o masamang manipulasyon, maging sa trabaho, maging sa maling pakikisama, so lahat ng nagdudulot ng hindi maganda sa sarili natin. Lumaki ka sa isang lugar na kung ano ang sitwasyon, ano ang pamumuhay, ano ang mga pag-uugali, yung mga ginagawa na nagdudulot ng hindi maganda sa sarili o sa palibot. Lahat ng mga nangyayari na yun ay nararanasan mo hanggang sa naging dalaga ka o naging binata ka. At sa hirap ng mga naranasan mo na yun o nararanasan ng mga tao, laging hinahabol talaga o hinahanap yung kaligtasan. Di ba? Kaligtasan sa matakot mapunta sa impyerno at ayaw na magkasala. Kasi nga napaniwala na din sa mga paniniwala na pagkakasala daw sa mga ginawa, pagkakasala daw na mga ginagawa, natatakot na maparusahan kapag namatay na yung physical na katawan. Maparusahan yung sarili. Nang hindi nila alam na yung nagmanipula sa kanila ay kasama yung sa sistema. Na hindi nila alam na yung ganong sitwasyon ay kasama yung sa sistema. Kaya't yung mga individual na nakakaranas talaga o nakakagawa ng hindi maganda dahil na rin sa nakapalibot sa kanila, mga nararanasan nila o dulot din ng ibang tao o kapwa kaya nakakagawa rin ng hindi maganda, lalong lumalala. Lahat ng mga itong nangyayari ay isa lang ang kababagsakan yan dahil ang karamihan ay sumusunod talaga sa mga ilang kasulatan na paniniwala na kautusan. Dahil sa dami ng ginawang hindi maganda sa sarili at sa kapwa, nandun na yung guilty. Guilty sa sarili. Konsensya na tinatawag. Dahil sa mga kasulatan na gawa-gawang kautusan, ay nandun na yung konsensya. So nabubuhay ka na ng may worry, may takot. Guilty dahil sa mga ginawa mong hindi maganda sa kapwa at sa sarili mo mismo at maghahabol na ng pagiging mabuti o banal-banalan. So tandaan mo ito kasi nangyayari ito kahit kanino. So ano na ang kinalabasan? Dito na papasok yung o kasama sa manipulasyon na sinasabi nilang pagbabautismo o pag sasawsaw sa tubig, yung bibindisyonan, bibinyagan, di ba? Ito na yung mga sinasabi ng karamihan na yun na daw yung pagkakaroon ng born again o muling kapanganakan kasi isinawsaw ka na sa tubig. Dahil yun na daw yung
upang maging mawala na yung mga ginawa mong hindi maganda, mawala na yung mga kasamaan na ginawa mo o mga naranasan mong hindi maganda, dahil magiging born again ka na, may panibago ka ng buhay. Ngunit ang totoo, ganun pa rin ang kinalabasan sa lahat ng mga gumagawa ng ganyan. Ano bang pagbabago sa sarili mo o sa mga nakikita mo sa kanila? Wala naman, di ba? Nandun pa rin lumalabas yung pagkukunwari sa sarili, di ba? Nandun yung panlabas na anyo, kagalang-galang. Ngunit ano ang ginagawa? Ganun pa rin, pakikinabagan yung kapwa. Ganun pa rin ang sistema. Mamanipulahin pa rin yung pangunawa ng karamihan. Hindi ako against sa kung kanino man. Pagmumulat ko lang ito sa mga ilang individual, kasi nakadepende ito sa iyo kung talagang bubuksan mo yung sarili mo, kikilalanin mo ng husto yung sarili mo upang hindi umubra sa iyo yung kasamaan. Dahil may kalayaan nga tayo na gawin talaga ang lahat sa sarili natin. Baka ikaw mismo nakikita mo ito sa sarili mo o mismo naranasan mo sa sarili mo. Nandun na yung sinabi na nabinyagan ka na uli, sinawsaw ka na sa tubig, at marami pang mga nakakapanood at nakita na ikaw ay ipinanganak na daw. Panibagong buhay mo na daw. Ngayon, ano bang nagbago sa sarili mo? Wala, nandun pa rin yung pagkukunwari, di ba? Nagkikravings ka pa rin sa palakpak ng ibang tao. Nagkikravings ka pa rin sa image na pinapakita mo sa kanila na dapat maganda kang tingnan, maganda yung itsura mo, maganda yung kasuotan mo. Dahil nandun pa rin yung pagkukunwari. So, hindi pa rin nawala, di ba? Nakailang grupo ko na nakanang palipat-lipat, nandun pa rin talaga ang kinalabasan, di ba? Dahil nga, ang totoo ay hindi yun ang ibig sabihin ng tunay na muling kapanganakan o born again na tinatawag. Dahil ang naunawaan ko at pagkakaunawa ko sa muling kapanganakan o born again ay ito ang, tandaan mo ito kasi ito ang magpapabago sa sarili mo kung paniniwalaan mo to at susundin mo. Hindi ako makikinabang nito kundi ikaw mismo. Kaya isa rin ito sa basehan palagi na sinasabi ko na kung nagsasabi ng totoo ang isang individual, makakatulong ba sa sarili mo, sa palibot mo. Hindi yung nagsasalita lang ang makikinabang nito. Ang totoong ibig sabihin ng muling kapanganakan o born again ay ito ang anuman ang mga nararanasan mo na hindi maganda noon ay tanggapin mo yun ng buong buo, gawin mong aral sa buhay, gawin mong lesson sa buhay. Ano man lahat ang mga naranasan mo, nagdudulot ng hindi maganda sa sarili mo, umas mo sa kapwa mo, ay patayin mo yun, alisin mo yun. Lahat ng mga yun, alisin mo yun sa buhay mo. Lahat ng mga yun. Lahat ng mga naranasan natin na hindi maganda, na alam mo talagang nagdudulot ng hindi maganda sa sarili, sa kapwa mo. Umpisa pa sa pagkabata mo, lahat ng mga yun ay gawin mong aral, tandaan mo, kapulutan mo ng aral, kunin mo yung makukuha mong halaga doon. At tandaan mo yun bilang proteksyon o aral mo sa buhay. At lahat ng mga yun na ginagawa mo o mga nararanasan mo na hindi maganda, ay patayin mo yun at ibaon mo yun sa isang lugar. Isang lugar na dapat ay napakaliit na parte sa sarili mo, ibaon mo yun sa isang lugar na may isang lalagyan doon na maliit na dala-dala mo bilang anumang sitwasyon, anumang oras na pangyayari. Lagi mong titingnan yun, sisilipin yun upang gawing depensa sa sarili mo. Aral sa buhay na hindi mo na magawa ulit. Dahil patay na yun. Ngunit, yung libingan nun ay lagi mong dala-dala na napakaliit lang. Bilang proteksyon, bilang magiging basihan mo habang ipinanganak ka uli. Habang naging born again ka ulit. So, ibig sabihin pala, ang tunay na born again ay pinatay mo yung mga ginagawa mong hindi maganda, aalisin mo lahat ng mga yon. Maging toxic man na tao sa buhay mo na nagdudulot sa'yo ng hindi maganda, iwasan mo, alisin mo yan. Yung mga nakakasama mo dati na nagdudulot ng hindi maganda, iwasan mo yan, alisin mo yan. Irespete mo lang sila bilang nabubuhay, bilang tao. Ngunit lahat ng mga pangyayari na yun, lahat ng mga naranasan mo, o lahat ng ginagawa mo, dahil lahat naman talaga tayo nakakagawa ng hindi maganda sa kapwa, sa parte na natin yan ng experience sa buhay o aral sa buhay. Lahat ng mga yun ay baguhin mo na at alisin mo na. At yun na ibabaon mo na siya, papatayin mo na siya yung mga ginagawang hindi maganda o kasamaan sa sarili mo
o masama na ginagawa mo at ililibing mo siya. Yung libingan na yun ay dala mo palagi at napakaliit lang nun sa parte ng buhay mo. Dahil mga karanasan mo nga yun, kaya't lagi mong daladala yun upang maging aral mo sa buhay na hindi ka na mapunta doon, magiging depensa mo na yun. Patay na yun wala na yun. Nakalibing na yun. Ngunit, gagamitin mo yung tools, gagamitin mo siyang basihan upang maging proteksyon mo na hindi ka na bumalik doon, magawi doon dahil naging aral mo ito sa buhay. Kaya ibig sabihin pala, ang tunay na ibig sabihin o kahulugan ng muling kapanganakan at born again ay hindi yung isinausaw ka sa tubig bilang magsunod-sunuran ka sa kapwa at pakinabangan ka, magbigay ka ng porsyento sa kung ano-anong mga sinasabi nila at magbigay ka ng alay ng kung ano-anong pakikinabangan ka nila at masabi lang na born again ka na at doon nalalabas na yung pagiging banal-banalan. Nandun pa rin yung ginagawa, paulit-ulit pa rin yung ginagawa. Nakatago nga lang kasi nga mayroon kang lalong pinalala mo yung image mo na kailangang proteksyonan o yung ego mo dahil nga born again ka na daw. So kaya dito mo na maunawaan na ang ibig sabihin pala ng tunay na muling kapanganakan o born again ay ito yung mabubuhay ka o mag-i-start ka sa buhay mo nang hindi mo na gagawin o iiwasan mo na yung hindi magandang mga ginagawa mo sa sarili mo at sa kapwa mo. Dahil pinatay mo na yun, ibinaon mo na yun, ngunit dipinsa mo lang yun upang maging basihan na hindi ka na magawi doon. Napakaliit na parte lang yun. At ito ang pag-aanalisa ko o tunay na kahulugan ng born again o muling kapanganakan. Ngayon, tanungin mo ito sa sarili mo, sa mga sinasabi ko. Makakatulong ba ito sa sarili mo? Kung paniniwalaan mo ito. Lagi ko itong sasabihin dahil ito ang mismong magbubukas at magbibigay linaw sa sarili mo na may kakapulutan ka ng aral at katotohanan na sinasabi. Sino ba ang makikinabang kung paniniwalaan mo yung mga sinabi ko? Ako ba? O ang ibang tao? Walang iba kundi ikaw mismo. Magdudulot pa ito ng masama sa'yo? Hindi, di ba? Kaya ito lagi ang basihan mo, hindi lang sa mga sasabihin ko, sa ibang mga nagbibigay din ng impormasyon o mga anumang video o mga nagsasalita o nababasa mo kung paano mo kapulutan ng aral, kunin ang tama na i-apply sa sarili mo. So ngayon, alam mo na ang ibig sabihin ng born again. Ikaw mismo, nasa sarili mo mismo, ang desisyon ng muling kapanganakan mo. Hindi sa ibang tao, hindi sa kung anumang kasulatan, kundi nasa sarili mo mismo. Kaya't ngayon, isipin mo na, gusto mo na bang ipanganak bukas? O mismo ngayon, isipin mo ito ng husto. Pumunta ka sa tahimik na lugar. Isipin mo ito ng husto. Unawain mo ng husto ang mga sinabi ko. At doon ka na makakapag-desisyon. Kilalanin mo ang tunay na pinagmulan. Parte ka niya. Nasa sayo ang tunay na pinagmulan. Kilalanin mo siya. Isipin mo lahat yung mga sinabi ko. Diyan ka na makakapag-desisyon kung gusto mo na bang ipanganak ka muli. Ikaw mismo ang pipili sa sarili mo o magdidesisyon kung gusto mo maging born again ka at ipanganak kang muli. At malaking tulong na rin sa akin na like mo ang video ko, subscribe ka sa akin at share na rin natin sa mga ilang individual na alam natin na naghahanap ng ganitong informasyon o pagkilala sa sarili upang maibahagi natin, maipakilala natin na ang tunay na pinagmulan na nasa bawat sarili natin at makatulong tayo sa karamihan na maiwasan na ang makontrol sila ng kasamaan. Malaking tulong na rin ito sa akin na mag-subscribe ka sa akin at like mo yung video ko at comment ka na rin kung may katanungan ka, pwede kang mag-comment upang masagot ko yan at magawang ko rin yan ng video upang sagutin ko ang mga katanungan mo o sitwasyon mo sa buhay ay sasagutin ko yan. Mabibigyan kita ng kasagutan, yan ang totoo. At lagi mo itong isipin sa sarili mo. Lagi ko rin itong sinasabi sa inyo na upang makuha mo yung katotohanan, yung mga sinabi ko, kung paniniwalaan mo ito ay sino ba ang makikinabang? So nakadepende na ito sa iyo upang malaman mo kung ano ang katotohanan. At hindi lang sa mga sasabihin ko, kundi sa mga mababasa mo, ibang mapapanood mo, o kukuhanan mo ng impormasyon. Dapat ganun palagi ang ating pag-aanalisa upang makuha mo ang tama na makakatulong sa sarili mo, sa palibot mo, at dito sa mundo. Dahil ito ang pag-uumpisahan ng pagbabago. At maraming salamat. See you sa next video ko.